Ano gusto ni Dilipod? Hindi na. Nasaan ang pasimento? Kuto na nagtagakan ra. Kada ko ng trabaho na. Maagas naman kasing tubig yan. Dami lang naman dili. Mataha. Ay, hirap pala maging construction worker.
Dilipod ko sa imong lipod. Ay! Yes, sir. Kabo ko. Lubos. Sibog, tanawa. Kaya pala. Ano na? Ulo ko siya. Lubot na. Dahil ginawa ko, hirap pala maging construction worker. Hindi pala madali. Dito lang. Kuha ba? Ano yan dyan? Yung solid. Baga, pagay pagkakuha niya. Tama. Hindi yung pino dyan, yung mga gamit na yun. Hindi pareha ang ano na semento nila. Ibang dali lang magbuhat. Hindi alam ready to dayo. Dapat siya may kahoy nga gipanggabas. Ano mo yan?
Sige, salamat. Thank you for watching. See you in my next vlog. Nakapagod.